Hello guys, good morning. Tayo ngayon mamamasyal at mayroon tayong bago ngayong gagawin. Magpapalit tayo ng gulong. So samahan nyo ako guys, magpapalit tayo ng gulong. Hanap tayo kung saan may murang gulong. So mga katropa, mga kabiyahero natin, bili tayo gulong. Samahan nyo ako guys, let's go. Ayan guys, yan yung wheel balancing. Yan yung nagko-correct pag oblong ang gulong mo o ang rim. natigil, no, sa
saan merong lalagyan. Ayun guys, okay na, nakapagpalit tayo gulong. Dalawang gulong pinalitan natin. So 3.5 ang isa, so dalawa 7,000. So ayun, Westlake brand, Thailand, maganda rin naman. So ayun guys, salamat sa pagsama sa akin sa pamamasyal at panonood ninyo, at maraming salamat. Subscribe